What's up mga kabro, and for today's video, napakaganda ng topic, napakaganda ng pag-uusapan natin ngayon. It's all about PayMaya sa pag-solve ng mga problems. And lahat ng problems, all the problems is pwedeng ma-solve dito sa video na to. And ang maganda dito, makakausap natin mismo yung staff, yung customer service ng PayMaya. Hindi katulad sa mga ibang application na itatransfer tayo kung kani-kanino, then hindi na nakokontak, hindi ma-reach, And ito, as in direct natin makakausap yung staff and direct nating masasabi yung problem, may explain natin ng ayos and talagang papakinggan tayo and i-fix talaga, gagawa talaga ng way yung na yun. On the spot mga kabro, And another one is, hindi natin kailangan ng load, hindi natin kailangan ng internet. So yes po, tamang-tama, hindi po natin kailangan ng anuman. So ang kailangan lang natin is, of course, yung phone. Kahit anong uri ng phone, keypad or touchscreen, yung mga ganyan Kasi hindi naman natin kailangan ng internet, kaya pwede ang keypad. Hindi din natin kailangan ng load, kaya any cellphone And then mga kabro, dito sa video na to, i-explain ko yung process and kung paano kayo magre-respond. Baka kasi sabihin nyo mga kabro na instant reply or instant voice yung nasagot sa atin. Hindi po may process yan kung paano natin i-solve and dito sa video na to. So kung gusto niyo lahat malaman yun mga kabro, stay tuned and panoorin nyo to. For those people na magsasabi na bakit hindi direct to the point agad yung process. Kasi ito mga kabro, gusto kong malaman nyo na ganito yung process. May process kasi and alam nyo dapat yung gagawin. Just in case na ma-encounter nyo yung problem na ganito. Kaya dapat alam niyo yun mga kabro. So, eto mga kabro, the first one na kailangan yung malaman is pag-dial natin nung specific digits or numbers na ibibigay ko mamaya is dapat alam nyo kaagad na mismong operator or system generated yung voice na lalabas doon. So, huwag kayong magtataka na or huwag kayong sasagot na bakit hindi sumasagot salita ko ng salita. So, ito nga yung sinasabi ko sa inyo mga kabro. Dapat alam nyo na system generated yung nag-ooperate sa una. So, ipapaliwanag doon ng system kung ano yung PayMaya and yung services na pwede nating magawa doon. Welcome to PayMaya, the most rewarding e-wallet in the country. Start a safe and secure cashless journey by downloading the better wallet, PayMaya. Don't pay cash, PayMaya. No PayMaya account? Download the PayMaya app for free from Google Play or App Store. For more information on how you can sign up for PayMaya and upgrade your account, visit www.paymaya.com/quick-guide. For PayMaya negosyo concerns, you may dial 884-777 or 15177 using Smart or TNT mobile number. Or press 7 if you wish to be transferred to PayMaya Negosyo Hotline. So after nun, sa may bandang huli nung system operated na yung voice na yon, mga kabro, ang lalabas na dun yung one digit na kailangan nating i-type. Kasi yung digit na yon is may corresponding na subject or concern pagdating sa mga problem natin. So mahalaga na pakinggan natin yung every digit na yon na babanggitin niya and itatype natin para nandun yung category, pasok dun sa category. Kasi just in case na hindi tayo makapag-type or hindi natin ma-press yung one digit na yun na corresponding subject of the problem or concern or description of the problem, hindi magsasalita or hindi natin makakausap yung customer service ng PayMaya. So, ang magsasabi nun is, sorry, we didn't receive any digit na ating itinaype. Kaya mga kabro, ito nga, dapat makapag-type kayo doon. So, pasinin niyo yung aking example kung paano ko ginawa. So, ito na mga kabro. To load up your PayMaya account, press 1. For information on bank transfer, press 2. For bills payment, press 3. To know the status of your upgrade application, press 4. For lost card and incident of fraud, press 5. For other concerns and more information, press 6. Keep your information secure. Our official representatives will never ask for your PayMaya account password or one-time password for any kind of transaction. Thank you.
Your call is now being transferred to a customer service representative. To ensure excellent service, this transaction may be recorded or observed for quality assurance purposes. Thank you. Thank you for calling PayMaya Hotline. This is Asia. Can I assist you? Good evening po. Yes, ma'am. Good evening po. Hi, good evening, sir. Buong pangalan po nila, sir, for record lang. For record po, ano yung mobile number nyo? 09? Sige po. Maaari po ba malaman, sir, kung ano po yung concern sa pagtawag? Yes, po. Ma'am, kasi po nawala po yung SIM card ko before. Okay. Then po, gusto ko po sanang palitan yung number po since hindi na po nag-i-exist. Okay po. Yes po. Paano po kaya yun, ma'am? Sige po. I-confirm ko lang, sir. Bali, sa ngayon naman po, sir, wala pa kayong i-register na bago o meron na po ba kayong na-register na bago po? Wala pa po. Nag-create na po ba kayo ng bagong account? Wala pa po, Ng ma'am. PayMaya po. At yung old pa rin po yung number. Yes po. Sige po. Bali, validation tayo ng account na to, sir, para ma-check natin yung status ng account niyo po para dun sa concern. Bali, for security validation po ng account niyo, sir, Ryan, ano po yung mobile number po na may concern yung gusto niyong palitan po? Ma'am, limot ko na po eh. Limot mo na yung number. Ma'am, bukas po, pwede po mag-call po ulit ako tapos tatry ko po muna i-recover lahat po ng information. Pwede naman yun, sir. Bali sa ngayon, sir, i-clarify ko wala pa kayong account ngayon na bago kay kay PayMaya. Yes po, ma'am. Okay, tas i-note ko na lang rin, sir, ano po bang reason kung bakit kayo magre-request ng reassignment? Yun po, ma'am, lost SIM card po. Na-lost na yung SIM card. Kumbaga sabi niyo kanina na hindi na nag-exist. Apo. Kumbaga wala na talaga yung SIM card. Opo. Okay po. Iwasan na lang rin, sir, na mag-create po ng bago. Since pag nag-create kayo ng bago, magkakaroon kayo ng duplicate account po na error. Pag nagkaroon kayo ng duplicate account, marirestrict yung account, sir. So, for your concern, sir, bali, tawag kayo dito sa hotline once na para ma-validate kasi natin yung account, kailangan natin yung old PayMaya mobile number mo po. Yes po, ma'am. Thank you so much Yung po, ma'am. papalitan. Sige po. Tawag kayo, sir, kagad para ma-assist namin kayo for that po. Yes, Since, ma'am. advice lang rin po, sir, to never share yung one-time password niyo po for security na account niyo po. Clear po? Yes po, ma'am. Thank you so much po. Salamat. Thank you for calling PayMaya Hotline. Have a great day po. Yan, God bless po. Stay safe. Stay safe rin po. Salamat, sir. So, yun lang mga kabrono, ganun lang kadali kung paano natin makokontakt ng customer service without any internet or load na gagastusin pa, no? Just dial na nga yung number na yon. And then mga kabro, sana masolusyonan din lahat ng problem nyo sa PayMaya. And for sure ako, gagawin lahat ng mga customer service ng PayMaya yung kanilang makakaya just to save or just to solve our problem. Stay safe mga kabro and God bless!